Town Fiesta 2023 Eastern Summer. Variety subscribe. Mga salamat! Yan, nagkakalayapan na kita yan ha. Tsaka itikang na. Sige. Ganito yan ha. Una na ang menudo. Okay, ready na kita? Okay. Yan ba? Unang-una nga mga menudo yan ha. Walang iba kundi sa iyan kinabot na public teacher. Yan. So, kilala po ang kanyang pamilya dito po sa Iporlos. At kilala ko rin po siya personally na si Ma'am Veronica Ramasasa. Ayan. Naaaduhan ni ng isang former NBI personnel, now an LGU staff. He is none other than Ludovico Bagunas. Ladies and gentlemen, isang aminudo, Veronica Ramasasa and Ludovico Bagunas. Parang maka tayo dyan. DJ. Music.
Rico Bacoyan with your Honda Yamaha. Ito ba masamang pagkasayang nagsisikati at nagsasayaw hinibida na pilit lagi na ulang kisi-kisi at hermana ang itadala kapag na ni Kapitana nang di mausaan mga bisita at kadabong ang iragana. Inadadahabog nga ni Kapitana at di mausaan mga bisita ang kadabong ang ginagala. Upang kaya ang
Actually, magpinsan po yung dalawang yan. Pinagtagpo ngayong gabi ito. Marami pong salamat. Ayan po, pasaya ng pasaya. Simula pa lang po ito. Damo na diretsang kwartang sabwa. Siyempre, masunod na kahal ating susunod niya. A menudo, waray iba kundi. Ayan, nagre-ready pa lahat. Once again, happy Fiesta Hiporlos, Fiesta Celebration 2023. At ang ating Hermana Mayor ngayon ay walang iba po ay si Madam Fe Palier Magunas. Nandiyan na po ba si Madam Fe Palier Magunas? Wala pa po, naghahanda pa po. Maraming bisita sa kanila kanina. Ayan po. Sige. Simulan na natin yung kasunod na menudo. Waray iba kundi. Siya po ay isang professor of Eastern Samar State University, Giwan Campus. And she's a proud Hiporlosanon. She's none other than Mirna Surigao. Naaaduhan ni isang Hiporlosanon Manila resident. Walang iba kundi si Beviano Rosaldo. Once again, Mirna Surigao and Beviano Rosaldo. Music please. Punong-puno na po ang ating venue. And of course, from the important Eastern Samar, Mayor Rafi Acevillas. Yes, nandito po si Mayor Rafi, Attorney Rafi. Good evening po. Maraming salamat sa pagdalo. And of course, to our Vice Mayor, Honorable Christopher Go. Sige po. Ready na po ulit tayo sa ating amenudo. Uulitin ko po, ang ating amenudo mayor, walang iba kundi si Ma'am Mirna Surigao with Beviano Rosaldo. Palakpakan tayo dyan. Music please.
naman pagsarayaw agad kita. Puro tinig aaluman duyugan kaining kasunatan. Sige sayaw na ayaw pag-iha kay para malipay kita. Maupay inig kasarayaw kay lamuna. Ilungsuan tingin hawak lumaya o kabot itong palubang. Pagkapos ang panis igandam ang kwarta para imong igagalang. Sukan halibang masuban iran kin pagsaburak kin kwarta. Kay sapat inig kasarayaw kay lahuna. Kung maruyag ka abuman masista at ako liwat at pagkikinan na kawan mapakpak, kawan masayaw at ikaw liwat at kahit sagdan. Kung ako mapagaw ayaw kamaraka ay magsasaro sa liwat at kita. Ay maarap at liwat ako sumayaw ng lahuna. Maruyag ka, tuhan masista at ako liwat ang pagkikinan. Kawan mapakpak, kawan masayaw at ikaw liwat ang bahit sa kaya. Kung ako mapagaw ayaw kamarakan ay magsasaro sa liwat at kita. Ay maharap at liwat ako sumayaw ng lahuna. Utikot inig at sanayaw kay abon ating aburito. Pinamanisan, pinagalangan, kasayaw nga ang minudo. Sukanhan kurada, kung akurat sa ayon nagsabat ng litinyo. Kay anlang na, usahan sayang ang minudo. Marunuyag ka, ako ang masista at ako liwat ang magkikinan. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayo at ikaw liwat ang bahit sa karal. Ako mapagaw, ayaw kamaraka ay magsasaro sa liwat at kita. Ay maarap at liwat ako sumayaw ng lahuna. Once again, Magina Sumikawan, Mr. Damiano Rosalvo. Marami pong salamat. Once again, I would like to acknowledge the following guests for tonight. We have, once again, Congresswoman Marcelino Nonoy Libana, Minority Leader and 4Peace Party List Representative. Magandang gabi po. Salamat po. We also have, of course, our Mayor, Municipal Mayor of Ecorlos Eastern Samar. We have Honorable Mayor Gilbert I. Go. Maraming salamat din po ulit. We also have Vice Mayor Honorable Christopher Go. Good evening. We also have Mayor Rafi Acevias, Municipal Mayor of Kinapondan, Eastern Samar. Palakpakan po tayo dyan. Ayan, ang dami natin bisita. We also have the Municipal Mayor of Balangiga, Eastern Samar, Mayor Dana Flinch Deliana. Round of applause. And of course, we also have the Municipal Mayor of Lawaan, Eastern Samar, Mayor Athen Metros. Nasaan po si Madam Athen? Ayan po, ang ganda-ganda ni Madam. Okay, and we also have Municipal Mayor of Ternani, Eastern Samar. We have Mayor Amado Candido. Ayan, palakpakan po tayo sa inyong lahat dyan. Okay, so, ayan na. Tuloy-tuloy ang ating aminudo. Ang susunod nating sasayaw, walang iba kundi. Ito, actually po, ito po ay para sa ating Representative Congresswoman
Maria Fe Abunda. Ayan po. Nandito po ang kanyang representative. We have Dorothy Abenes. Nasaan po si Madam Dorothy Abenes? Ayan po, yes. Good evening po. The first cousin of Congressman Abunda. Thank you very much for coming, Madam. So, on behalf of Congresswoman Maria Fe Abunda, we will be calling for another a menudo. We have Mr. Reynan Araba, the representative. Mr. Reynan Araba, representative from the office of Congresswoman Maria Fe Abunda. Ang magiging kapartner po niya, walang iba kundi po, isa pong balikbayan. Actually, nakikita ko po siya na mayroon siyang isang beach resort dito sa Samar, sa Eastern Samar. At siya po ay resident of USA. And she's none other than Mila Miller. Once again, Mr. Reynan Araba and Madam Mila Miller. Music, please. Once again, Mr. Reynan Araba and Miss Mila Miller.
Okay, shout out aton mga taga Northern Samar, adi si DI Ingo. Ato Bubet Garobel. Okay guys, power interruption dito sa Eporlos Gymnasium, Eporlos Town Fiesta 2023. So di siguro nakayanan sa generator kay sa gawas kaya man lights. Guys, silipin muna natin ang labas ng gymnasium ng Eporlos. So, ayan So, guys. So, ayan Kita nyo naman dito sa labas, maliwanag, may ilaw. Ayan Ayan, simbahan ng Eporlos. Ayan ang simbahan ng Eporlos. So, maraming tao sa labas. Okay guys, shout out mga Eporlosanon, mga magusay talaga. Okay, shout out mga Eporlosanon. This is Waray TV live, Waray TV live, YouTube. Hello. Eporlos Civic Center. So ayan, Eporlos Civic Center, covered court, gymnasium, so all in one. Highway, Southern Samar Highway from Katbalugan to Giwan. So ayan. Ayan okay, Eporlosanon, run out sa Eporlos. So ayun. That way going to Tacloban. So pamasahe natin kanina Tacloban hanggang dito 200 pesos van. Ayan. Ayun ang papuntang Giwan. Papunta doon Giwan, Eastern Samar. So ayan mga van papuntang Tacloban. Ayan, papuntang Tacloban yan. So ayan. Okay guys please subscribe. This is Waray TV, Eporlos, Eastern Samar, Town Fiesta 2023. You guys subscribe. Thank you.